Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. House-to-house vaccination planong gawin ng Angeles City Government. Sinovac vaccines target magamit sa Tarlac City ngayong Marso. 3 akusado sa Pandakaki rape slay case pansamantalang pinalaya. At Tarlaceñang PWD kinabibiliban dahil sa angking diskarte at sipag. Maya Pabeng, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Quizon. Narito na ang mga naunguna at pinutukang balita ng CLTV News. Plano raw ng Angeles City Government ang mag-house-to-house para magbakuna oras na dumating ang COVID-19 vaccines na binibili nito. Paraan daw ito upang mapataas ang acceptance rate ng mga Anghelenyo sa bakuna dahil na rin sa manu-manong pagpapaliwanag sa mga residente. Si Paolo G. Santos ang may detalye. Ayan. So, sa palagay niyo po, ma'am, ano po yung gusto niyo pong vaccine? Ano po yung gusto niyo, ma'am? Meron pa tayo Sinovac, Gamaleya, Moderna, Sputnik, Pfizer, Sinovac. Ito ang ilang bahagi ng pagtatanong sa isinasagawang survey ng Gender and Development Office ng Angeles City Government nang maabutan ng CLTV News. Sa nakuha naming form, kinukuha ng surveyor ang datos sa target eligible population ng kada head of the household na nagsisilbing decision maker ng pamilya. Mula sa personal details, consent kung ito ba'y magpapabakuna at maging ang health condition kung ito ba'y naggagamot o kabilang sa mga ikinukonsiderang kasama sa populasyon na may comorbidities. Meron po ba kayong allergy? Wala naman po. Wala po. Sa pagkain po, sa gamot, wala po. Nagme-maintenance po ba kayo? Hindi rin po. Ayon kay IC Calaguas, ang tumatayong Chief Advisor ni Angeles City Mayor Carmelo Lasatin Jr., ang pag-arangkada ng house-to-house survey na ito ay upang mapagbuti ang master list ng mga benepisyaryo ng bakuna sa kanilang lungsod. Actually, yung siyam na barangay na natapos na namin, ini-encode na sa ngayon yan eh. Kaya nakikita na namin 50% is gustong magpabakuna. At alam na rin namin kung ano yung preference na brand nila. So, importante yon sa pagpaplano ngayon. Sa 4,000 populasyon ng lungsod, ang estratehiya ng lokal na pamahalaan ay sundin pa rin umano ang blueprint ng vaccination plan ng gobyerno na base sa prioritization list at mga itinatalagang vaccination sites. Ngunit, ang pagkakaiba lamang umano dito sa inisyatibo nila sa pag-roll out ng bakunang bibilhin ng syudad ay ipagkakaloob ng house-to-house. Ganito, Pao, ang instruction ni Mayor Pogi, ang mga bakuna na galing sa national government, yan yung i-vaccine sa rural health center kasi yun ang guidelines ng national government. Yung mga bakuna na binili ng Angeles City Government, yun ay gagawin natin, house to house po ang gagawin nating pagbabakuna. May naka-standby naman anilang ambulansya sakaling mag-roll out ng vaccination program ng Angeles City sa kada komunidad. At gaya ng mga vaccination center na may nakatalagang doktor at healthcare personnel, tinitiyak umano nilang dadaan sa proseso ng konsultasyon ang mga tatanggap sa bakuna. Vaccination. May naka-standby po kaming 2 ambulansya. Alright. Meron pong nurse doon, merong doktor. So halimbawa po nagkaroon ng tinatawag na adverse effect. So kukunin po siya ng ambulansya. Sinabi ni Calaguas na 50% ng mga nasabing sila ay magpapabakuna ay mas gusto ang bakunang gawa ng Pfizer. Sa nakikita naming trend, 50-50. Pau, 50% gusto, 50% mukhang ayaw, natatakot. Pero dun sa preference ng brand, mukhang Pfizer din ang gusto ng nakakarami. Bagamat wala pang naibigay na hard copy ng initial na survey result sa isinagawa nilang pagbabahay-bahay sa 9 na barangay ng Angeles City, kumpiyansa umano ang lokal na pamahalaan na magiging matagumpay ang kanilang pagsasaayos ng master list. Dahil bukod sa pagsasagawa ng mano-manong pagkukonsulta, ay mayroon din umano silang online survey na isinasagawa. At gayon na rin ang pamamahagi ng pulyetos na nagbibigay ng impormasyon sa halaga ng pagpapabakuna. Higit kalahating bilyong piso o 600 million pesos ang sinasabing budget allocation ng syudad sa bakuna.
sa pagsisikap naming usisain ang naging proseso ng procurement kung anong bakuna ang nabili o bibilhin ng syudad at kung kailan ito darating. Maging limitado ang impormasyong nakuha namin dahil sa umano'y non-disclosure agreement. Bagamat may otonomiya ang lokal na pamahalaan, sinisikap ng CLTV News na ikonsulta sa Department of Health o DOH kung ang estratehiya bang ito ng Angeles City Government ay aprobado nila, lalo na sa usapin ng pag-rollout ng bakuna na isinasaalang-alang ang kaligtasan ng pagkakalooban ng bakuna. Paulo G. Santos, CLTV News. Nasa probinsya na ng Tarlac ang 600 Sinovac vaccines na galing sa national government. Ito ang mga unang bakunang inaasahang magro-roll out sa kabisera nitong Tarlac City. Nakahanda na umano ang City COVID-19 vaccination team oras na maihatid sa kanila ang mga bakuna. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Matapos makapag-deliver ng Sinovac vaccine sa Olongapo City, Bataan, Pampanga at Bulacan, dumating na rin ang 600 doses ng nasabing bakuna sa probinsya ng Tarlac. Kaya naman ang capital nitong Tarlac City na nasa 400,000 ng populasyon naghanda na sa posibleng pagdating ng Sinovac vaccines bago matapos ang buwan. Ang local IATF inihanda na ang mga pasilidad at workforce na magsasagawa ng COVID-19 vaccination. Ito yung gagamitin natin for big vaccination, itong Kaisa Hall as the vaccination site. And then syempre yung logistics, kung nandiyan ba, at paano yung process, yung flow. Kasi kapag nag-simulation, nakikita mo kung may mga gaps, kung ano yung kailangan i-improve. Ongoing pa rin ang online registration para sa mga residente ng Tarlac City na nais magpabakuna. Kasama sa priority list ang mga healthcare worker, senior citizen at uniformed personnel. As of this time, around 5,000 na yung nakaregister sa portal ng LGU. May mga barangay health worker din na nagbabahay-bahay para sa ilang residente na walang internet access. Naglatag ng 6 na proseso ang local IATF para sa kanilang COVID-19 vaccination na tatagal ng halos 1 oras. Una ay ang pagpunta sa waiting area kung saan ipapaliwanag ang proseso ng pagbabakuna. Pangalawa ay ang registration and verification area para sa pagdeklara ng personal information. Tapos ay magtutungo sa screening area para sa physical examination at pagkuha ng blood pressure. Mayroong ding consultation and final consent area para sa paglagda ng taong babakunahan bilang katibayan na sumasang-ayon siyang tumanggap ng bakuna. Matapos mabakunahan ay mananatili sa post-vaccination area upang obserbahan ang bawat individual ng kalahating oras. Pagtitiyak naman ni Tarlac City Mayor Christy Angeles, wala na ring dapat ikapangamba ang syudad para sa cold storage facility ng anumang bakunang darating. Meron po tayong nakahandang malaking storage facility dito po sa Luisita Industrial Park. It's called Gentex Storage Incorporated. Nakamowa na rin po tayo sa kanila. Meron na rin po tayong reserve space. Patuloy rin ang kanilang dialogo sa halos lahat ng pharmaceutical firms para sa agarang delivery ng COVID-19 vaccines. Buo naman ang tiwala ng city government sa Department of Health na ginarantiyahang ligtas ang lahat ng COVID-19 vaccines na inaprubahan ng gobyerno. Kung kaya't prioridad ng Tarlac City na makakuha ng kahit anong vaccine brand upang makamit ang herd immunity sa lalong madaling panahon. Kung sino po ang handang mag-deliver on a first-come, first-served basis, eto po, nag-aantay lamang po kami. Yung isa po kasi nag-commit na sa amin na pang number 22 daw kami waiting list. So we will not take this chance. So we sold for another company. As of March 10, 2021, 682 na ang confirmed COVID cases sa lungsod. 595 ang recovered, 25 ang namatay at 62 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 3 akusado sa Pandakaki rape slay case pansamantalang pinalaya. At San Fernando PNP patuloy sa pag-aaresto sa mga lumalabag sa quarantine protocols. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita,
Makakalaya ngayon ang 3 akusado sa panggagahasa at pagpatay sa 16 na taong gulang na dalaga sa Pandakaki, Mexico, Pampanga. Ito ang kinumpirma ng hepe ng Mexico PNP dahil sa teknikalidad ng 36 hours reglementary period sa pagkaaresto sa suspect. Narito ang report. Sa kabila ng bigat ng kaso na kinahaharap ng 3 akusado na pumatay at gumahasa sa menor de edad na si Sandra Kulkul, sina Alex de Guia Aldea na nagsisilbing leadman ng krimen at ang kasamahan nitong sina Ariel Pamintuan at Edgar Torres ay nakalalaya ngayon. Ito ang kinumpirma sa news team ni Police Lieutenant Colonel Angel Bondoc Jr. dahil sa teknikalidad ng 36 hours reglementary detention period. Pagka kasi lumagpas doon, hindi na sakop ng inquest proceeding, hindi na natin pwedeng ma-inquest. Unless otherwise, nasabi ni attorney mo nga, kung lumagpas doon, magkakaroon ng judicial confession. Ang krimen ay nangyari gabi ng March 1, Lunes, na kung saan naaninag sa CCTV camera si Aldea na sakay ng kolong-kolong na dalagitang biktima. Natagpuan naman ang bangkay ng Miyerkules, March 3. Dito kasama pa ang 3 salarin na kunoy naghanap sa nawawalang biktima. Habang March 5, Biyernes ng gabi, sa pagtungo sa Mexico PNP ni Aldea, naaresto ang 2 kasamahan nito. Ayon kay Lieutenant Colonel Bondoc, hindi naman nangangahulugan na tuluyang makakawala sa asunto ang 3. Bagamat may video silang pag-amin sa krimen, wala namang judicial confession ng 3, kaya pasok sa regular court filing ito na sasailalim sa 60 days preliminary investigation ng piskal. Preliminary investigation. So, nag-set ng hearing yung piskal. Hindi sa makatuwid na pinalaya sila kasi, wala na silang case. No? Re-reviewin pa ng piskal yon kung sisiyasating mabuti yung case, kung may probable cause talaga. May set pa sila ng hearing, another hearing sa March 16. Guided ang law enforcer tulad ng PNP at judicial authority sa detention period na pinagtibay ng DOJ sa Department Circular Number 50 nito. Depende sa grounds o bigat ng kaso ang bilang ng oras na obligadong ma-inquest ang isang akusado. 12 hours to 18 hours ang bilang ng light to moderate case at 36 hours naman ang heinous crime gaya ng mga akusado sa pagpatay at pangahalay kay Kulkul. Sa proseso ng criminal justice system, iginagarantiya ng 1987 Constitution sa ilalim ng Section 1 ang due process of law sa bawat individual na nahaharap sa iba't ibang asunto. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa kabila ng easement ng mga quarantine protocols, hindi naman daw titigil ang kapulisan sa pagpapatupad ng minimum health and safety standards. Sa syudad ng San Fernando, madalas makahuli ng mga violators sa mga business districts at matataong lugar. Narito ang report. Sa higit 154 na operasyon ng City Police Office ng San Fernando, Pampanga, mula pa noong buwan ng Nobyembre ng nakalipas na taon, umabot na umano sa 263 ang naaresto dahil sa paglabag sa Provincial Ordinance Number 756 o ang quarantine protocol na nagtatakda ng pagsusuot ng face mask at face shield at maging ang hindi paglalabas sa bahay ng hindi kinakailangan. Dito sa sentro ng Pampanga o City of San Fernando, ang mga barangay na malapit sa downtown o pusod ng syudad ang may maraming mamamayan na lumalabag. Dito kasi matatagpuan ang old and new public market ng syudad at ilang malalaking grocery store. Gayon na rin ang malalaking barangay o business district ng syudad na may malaking populasyon. Nitong March 8, nakapanayam ng CLTV News si Mayor Edwin Santiago sa pag-usisa namin kung nababalanse pa ba ang pagbubukas ng ekonomiya sa pagpapatupad ng minimum health standard. Sagot niya, we were given enough power na bahala ang LGU. So yun ang binabantayan natin na hindi tayo ma-out of control and ma-overwhelm.
Inamin din ng alkalde na limitado na ang pagbabudget ng lokal na pamahalaan, lalo't kung iiral ang mas mahigpit na lockdown na kinakailangang ayudahan ng pangangailangan ang mga komunidad. Ang sikreto lang nito, Paolo, we follow rules na see to it na nakabukas ang lahat na kontrolado natin para makapaghanap buhay, yung pangkabuhayan ng tao nakabukas eh. Kasi hindi naman natin sila mabibigyan ng pagkain 3 square meal o araw-araw. Bukod sa personal details ng mga nahuhuling lumalabag sa quarantine protocol, hindi naman makikita sa ibinigay na master list ng PNP ng Ciudad San Fernando kung saan sila nabibilang na sektor. Samantala, sa text message na ipinadala ni Commission on Human Rights o CHR Region 3 OIC Attorney Leo Ray Valmonte, tanging ang mga quarantine violators na may pag-question sa legalidad ng operasyon lamang ang kanilang hawak na datos. Habang sa datos ng Department of the Interior and Local Government o DILG, mula Marso hanggang Oktubre ng nakalipas na taon, pumalo na sa higit 400,000 katao ang naarestong quarantine violator sa buong bansa. 36% rito ay binalaan lamang, habang 38% naman ang pinagmulta at ang natitira ay tuluyang sinampahan ng kaso na may paglabag sa Revised Penal Code. Sa naaktuhang operasyon ng news team nitong Miyerkules sa operasyon ng PNP sa Ciudad San Fernando, hati ang saloobin ng mga netizen na sumubaybay sa operasyon ng PNP sa mga lumalabag sa minimum health standard. Ang ilan ay pabor lamang sa mahigpit na pagpapatupad ng quarantine protocol, habang kapansin-pansin rin ang puna ng ilang netizen na naaawa sa mga maralitang tagalunsod na hinuhuli ng mga otoridad. Simpatya ng ilan, bigyan na lamang sana umano sila ng face mask. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Tarlakenyang PWD kinabibiliban dahil sa angking diskarte at sipag. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Isa sa tinitignang economic drivers ng lokal na pamahalaan ng Arayat ay ang kanilang tourism sector. Sa oras na magbukas sa publiko ang Arayat Magalang Bypass Road, inaasahan nilang sisigla ang turismo sa lugar. Pero dahil patuloy ang pandemya, tanging local tourist pa lamang ang pinakihintulutang makapasok sa bayan. Si Rainiel Pawid ang may report. Sisimulan na ngayong Marso ang konstruksyon ng Arayat Magalang Bypass Road na bahagi ng 60 billion peso worth circumferential road project sa Pampanga. Ang mismong 15-kilometer road pinondohan ng 125 million pesos at inaasahang matatapos sa huling quarter ng taon. Malaking tulong ang kalsada para sa interprovincial shipment ng mga agri-products sa Nueva Ecija at Pampanga. Ang naturang kalsada rin ay bahagi sa post-pandemic recovery plan ng Arayat. Sa oras kasi na magluwag na ang border control sa mga probinsya, magbubukas na rin ang turismo ng Arayat. Isa ang tourism sector sa nakikitang solusyon ng Arayat upang makabawi ang kanilang ekonomiya. Madalas kasi itong dayuhin ng mga nais sumubok ng trekking at kahit simpleng nature tripping. Every Sunday, may tree planting na nagaganap sa lahat. Sinimulan na rin ang pagbubukas ng Arayat National Park, subalit para pa lang sa mga local tourists o yung mga nanggagaling lang sa lalawigan ng Pampanga. Di ba meron kaming isolation facility ron? Okay. Nilipat na namin sa likod ng munisipyo. Sa oras na magbukas sa publiko ang kalsada, inaasahang 100,000 motorista at commuter ang makikinabang dito kada araw. It will pass the La Pasturu and then going to Magalang. After Magalang, going to STX ito, alam ni... Base sa assessment na isinagawa ng lokal na pamahalaan, kadalasan ay tumatagal ng 1 oras ang biyahe mula sa Cabiao, Nueva Ecija patungong Arayat, Pampanga dahil sa traffic. Kung magiging passable na ang kalsada, magiging 20 to 30 minutes na lamang ang travel time. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa selebrasyon ng International Women's Day, isang nakabibilib na Tarlakenya ang nakilala ng CLTV News team. Sa kabila kasi ng kanyang kondisyon, mas pinili niyang maging isang pursigido, masipag at mapagmahal na empleyado at kapamilya.
Ang Wonder Utility Girl ng Tarlac City, ating kilalanin sa report ni Rainiel Pawin. Ayon sa kasabihan, walang malaking nakapupuwing. Pero ang small but terrible utility assistant ng Tarlac City Hall talaga namang kabibiliban sa angking sipag at galing. Siya ang 54 years old na si Aling Mirna Tabamo. 3 taon na siyang nangangalaga sa kalinisan ng mga tanggapan ng Tarlac City Hall. Isang araw matapos ang selebrasyon ng International Women's Day, naabutan ng CLTV News team ang masiyahing si Aling Mirna na abalang-abala sa kanyang trabaho. Salamat na inano ako ng Panginoon na binigyan ako ng guide na pakita ko yung talent ko na naglilinis. Subalit sa likod ng kanyang positibong pananaw sa buhay ay ang pag-aasam na makatulong at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga kapatid. Bunso si Aling Mirna sa 7 magkakapatid at hindi niya raw alam kung saan namana ang kondisyong dwarfism o pagiging maliit. Sa mga kapatid ko tumutulong ako and then minsan gonti sa akin din. Ayon kay Aling Mirna, hindi niya hangad na maging simbolo ng kasipagan. Bagkus nais niyang magsilbing hamon para sa lahat lalo na sa mga kababaihan na tumayo sa sarili nilang mga paa. Sana ma-challenge sila sa kanilang buhay, sa kanilang puso. Sa kabilang banda, patuloy ang Tarlac City sa kanilang programa na Inclusive Employment kung saan inaalis ang diskriminasyon pagdating sa trabaho. Hanggat kaya umano ng isang individual ang hinihiling ng trabaho ay walang rason upang hindi sila matanggap. Masipag, walis ng walis, nagpapatong-patong lang ang upuan para maabot niya yung taas. Pero we're very happy to have her kasi hindi mo masusuklian, masusukatan yung effort, yung pagmamahal niya sa trabaho niya. Aktibo rin ang kaisa women's organization ng lungsod kung saan tinuturuan ang mga kababaihan na maging financially independent o may kakayanang tustusan ng personal at pangangailangan ng pamilya. Bilang mukha ng isang empowered woman, laging bitbit ni Mirna ang pangaral ng kanyang mga magulang na walang malaking nakakapuwing. Kaya nila. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi.